Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang informasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. At guys, ngayong araw na ito, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Pag-usapan na natin ang uh, ating topic. At ito ay nanggaling sa ating isang subscriber na ang tanong niya sa akin ay, Ma'am, parati po akong nagmamasturbate o parang adik na ako sa pag-masturbate. Uh, ano kaya ang maging epekto sa aking, Meron bang epekto ito sa aking kalusugan? So, yan po yung tanong ng ating isang subscriber. So, kaya sinaliksik ko. Pero guys, meron na po akong uh, ilang video sa ito na ito, pero hindi nga lang tanong kundi ginawa ko yon na uh, sa sarili kong pagsaliksik. Kaya ngayon naman ay sasagutin natin yung tanong ng ating uh, Uh, tawag dito, isang subscriber at ito na may talagay original talaga no na nanggaling sa kanya. So, yan po yung gagawa ginawan ko ng video para na rin pangkalahatan. Pero Guys, ito lang po ang masasabi ko bago ko sasagutin itong ano, mga epekto na sa sobrang adik sa pagsalsal. Ang uh, pagmasturbate po, kahit araw-araw ay uh, wala po yang ano, wala po yang ibig sabihin na masamang epekto sa katawan pag kapag ito ay isang regular lang na ginagawa. Iba po yung regular kaysa yung addict. Ang regular na sinasabi ay yung halimbawa Uh, dalawang beses isang linggo, tatlong beses lang sa isang linggo. Pag sinabi kasi nating adik, yung talagang grabe na sobra na sobra sa isang araw, apat na beses, no? Yung ganun po ang sinasabi natin. Alam naman siguro natin, di ba, kung ano yung normal, kahit sa sigarilyo. Pag sinabi mong normal lang, o sige, dalawang, dalawang ano lang sa isang araw, tatlong ano tawag dito, tatlong sigarilyo. Pag sinabi natin dalawang kaha sa isang araw, hindi na normal yon di ba guys? So, ayan po, so sasagutin natin yung tanong ng ating isang subscriber. So, ito po ang aking sagot. Number one, ang sobrang pagsalsal ay maaring magdulot ng walang kakayahang mapanatili ang tigas ng ari sa hinaharap. So, ang ibig sabihin kapag sobra o adik kam gaano sa uh, pagsalsal, uh, ito ay magkakaroon ng epekto na kakayahang mapanatili ang tigas ng iyong ari pagdating ng panahon. So, yan po ang isang magiging uh, tawag dito, epekto. So, yung number ko naman natin, umiiwas ka sa pakikipagtalik. Kapag ayaw mo nang makipagtalik o umiiwas ka, may posibilidad na adik ka na sa pagsalsal. At ito'y maaring makaapekto sa iyong kalusugan, sexual at relasyon. So, ang ibig sabihin, kapag sobra-sobra ang iyong pag-salsal, mag, uh, may posibilidad na ang iyong uh, ang iyong relasyon, ang iyong kalusugan at ang sexual ay magkaroon ng may epekto talaga. Magkaka-epekto talaga siya kapag ito ay talagang sobrang-sobra na. So, yan po yung uh, number two. At ang number three naman, nahihirapan kang labasan kapag ikaw ay nakikipagtalik at nawawala ang iyong sensasyon. Samantalang kapag ikaw ay nagsalsal, mabilis ka namang labasan. Kaya isa ito sa epekto kapag adik ka na sa pag Uh, so ang ibig niyang sabihin, kapag adik ka na sa pagsasalsal, uh, nahihirapan ka ng labasan tuwing ikay nakikipagtalik sa isang babae o sa iyong mga mahal sa buhay. So yan po ang isang masamang epekto sa sobrang pagsasarili. So yan po, no? At ang number 4 naman natin na pang last, Labas sa pagsalsal, hindi ka na nilalabasan kahit anong seksualidad na aktibidad. So, ang ibig sabihin, labas sa iyong pagsasalsal, doon ka labasan lamang. At hindi ka na, maaring hindi ka na nilalabasan kahit sa anumang mga seksual na aktibidad. Kapag iyan ay pinapatuloy mong ginagawa ang sobrang-sobrang pagsasalsal. So, ayan po guys at sana napanood mo ang uh, tawag dito. Ang video na ito at uh, gusto ko lang ipaalala na kung gusto mong bumalik sa dati kailangan ihinto mo muna ang pag-salsal uh, kahit sa loob ng isang buwan at kung bumalik na sa normal ang iyong uh, tawag dito ang pagsalsal mo bumalik ka na rin sa pag-masturbate. Ang ibig ko pong sabihin kapag uh, uh, hininto mo ito sa sa isang buwan So, ibig sabihin, babalik yung dati mong gawain na hindi ka pa addict noon sa pagsalsal yung uh, kahit once a day o uh, every, ano, tawag dito, sa isang linggo, ilang beses lang. Ganon, yun yun ang normal eh. No? Pero, hindi, normal din naman yung kahit dalawang beses sa isang araw, basta wala pong mga, mga sagabal na nangyayari sa'yo na labas doon sa tawag dito na normal na ginagawa pero walang mga sagabal na kaya, halimbawa nakikipagtalik ka normal naman na nilalabasan ka sa trabaho mo walang problema ang sinasabi po kasing adik dito yun na lang po ang iniisip parati sa isip ayo na magtrabaho hindi na nakikipag-sex sa kanyang misis o yun mga, mga halimbawa yun po ay adik ka na sa pagsasalsal. Yun po ang ibig sabihin. So, hayan po guys, sana nakita mo ito at maraming salamat sa iyong tanong. At hanggang sa muli, maraming salamat.